Ka? Tumatalsik sa ano, sa likod mo yung ano, mga putik. Yan. Naku po. Naku po. Muntik pa ako dun ah. Hanip. Kaya kaya? Kaya kaya ng ano, ZX6R yung baha? I-invite mo sa akin dito ah. Ikaw ba nagluto? Ikaw ba nagluto? Ikaw ba nagluto? Hindi. Ay hindi, ang sarap kasi ng mga pagkain. Guest lang ako dito pero syempre as a guest, I always invite What's up guys? Ngayon ay pupunta tayo sa Malasike at meron tayong inimit na tao. Nag-invite kasi sila sa akin na meron daw birthday doon. So tamang tama. Hindi pa ako kumakain. Ayusin ko yung ano, tumatalsik eh. Ito ang hirap kapag ano, kapag naka-tail tide ka. Tumatalsik sa ano, sa likod mo yung ano, mga putik. Yan. Medyo mabagal lang tayo ngayon kasi madulas yung kalsada eh. Ako, baha. Ayun oh, guys oh, baha oh. Welcome to Kalasyaw. Kahapon galing kami sa Tarlac. Namimiss ko na kasi ano eh. Namimiss ko nang dumaan sa expressway. Naku po. Naku po. Muntik pa ako dun ah. Hanip. Hirap talaga mag big bike sa ano. Kaya kaya? Kaya kaya ng ano, ZX6R yung baha? Muntikan ako dun ah. Ang lalim nun eh. Ayan, o diba guys? Ganito rito. Kaya nagchinelas lang ako. Ang sarap maligo sa ulan. Ganda ng boses ko, no? Kapal ng mukha mo! Yan. Yan ang mga ano, mga sasakyan. Taas ano? Talaga naman pangbaha. Yung mga pangbaha. Hindi ko pa talaga na-try itong ano eh. Hindi ko pa na-try itong ZX6R na isabak talaga sa baha. Hindi ko alam kung hanggang saan niya kaya. Eh, siyempre ayoko namang subukan. Pag nagkamali ka kasi ano eh, goodbye. Hirap pa naman pasukan ng ano, ng tubig yung ano, makina. Sa ngayon ko pa lang masusubukan. Eh, sabi nila baha daw dun sa pupuntahan ko. Kaya subukan natin. Sana wag masyadong mataas. Lobat na ata ako ah. Wow! Ayun na. Saan kaya may tindahan dito? Ayun. Okay, mauna na tayo guys. Huminto muna tayo dito sa tindahan kasi ano lakas ng ulan. Mabait talaga yung mga taga dito. Wow! Pinapapasok pa yung motor ko pero nahihiya naman ako.
Madilim ah. Hindi ko makikita. Sige po. Thank you. Ah. Ay, nabasa. Lumalabas ang tunay na pagkatao ko pag nababasa yung paa ko eh. What? What the fuck? Ah, dito na. Ow! Kaway-kaway muna kayo, nakablog ako. Ayan. Okay. Saan banda? Walang butas dyan? Walang butas? Dito lang ako, diyan lang. O, bubomba daw. O, yan. O, sige. Sige, ay. O, yan. Sige. O, yan. Sorry kayo sa mga kapitbahay. Sige, sige. Oo. So guys, nandito na tayo sa... Naku po, malalim ata. Madulas ah. Lala. Ay shit, malalim. Lalim. Basa. Hello. Daming tao, nakakahiya. Aling anong? Saan ko lalagay? Saan pwede i-park? Pwede doon? Saan ko ipapark? Dito na? Sige. Okay guys, dito na lang daw. So ayan oh. Si Kuya. Maikain muna tayo. Hindi talaga ako kumain. Pinaghandaan ko tong pagkakataon na to eh. May umihiyaw pang ano ron oh. Gagalit na yung big doon oh. Talagang nagpagutom ako eh. Ang sabi daw kasi nila marami daw pagkain dito. Okay guys, off ka muna. So guys, tapos na tayo dito sa handaan dito sa bandang Billag. So hindi ko alam kung anong subdivision ito kasi ngayon lang ako napadpad dito. Magpapasalamat lang tayo sa mga nag-invite sa akin. Ayan, isang napakagandang dilag. Yan, yung nakapula. Salamat pala sa pag-invite mo sa akin dito ha. Ikaw ba nagluto? Ikaw nagluto? Ikaw ba nagluto? Hindi. Ay hindi, ang sarap kasi ng mga pagkain. Guest lang ako dito pero syempre as a guest, I also invite a vlogger para ma-witness yung mga bagay na hindi pa nila na Ayan, katulad ng kagandahan mo. Yeah. Kahit umulan, fresh na fresh pa rin. Ay, oo, sige. Salamat ha. Oh. Uwi na rin kayo. Oo, uwi na din kami. Ay, oh, sige. Salamat. Paano, mauna na kami? Ha? Oh, sige. Thank you. 2 hours later. Ayan si Sir Darwin. Sir Darwin na nagre-request na mag-rev. So pagbigyan natin guys. Okay, go. Oh, wow. Tutulog ako, nakikita ko sa buwan nyo. Nagulat ako.
Okay na? Okay na? Okay na? Wala na? Oh, sige, sige, sige. Salamat ah. Okay, salamat. Okay. Thank you. Sorry po sa mga kapitbahay, sorry. Sorry po. Okay, let's go. Ah! Kakayanin kaya ng ano? ZX6R natin itong ano? Itong baha. Naku, Diyos ko. Oh! Ay, kala ko! Madilim! Baha! Ay! Masakit sa mukha! Medyo malabo kasi yung mata ko sa gabi. Kaya kailangan talagang ingat. Kailangan kong buksan tong visor. Hindi ko makita eh. Oo, napapasalamat ako sa lahat ng mga nag-imbita sa akin. Ang sarap ng food. Nabusog po ako. Sa uulitin. Ito lang tayo sa gitna ba? Ay, nahiya ako. Tarantado! Inaliguan mo ako. Baka kasi oh. Oh, ayan na naman oh. Hirap talaga eh oh. Oh, ayan oh. Baka. Kailangan magbagal tayo siya. Sige tayo sa gitna guys. Eto na naman. Naku, ang malalim ito ah. Kakayanin ko kaya to? Shit. Sorry. Pero grabe, malalim talaga eh. Kailangan bombahin natin eh. ZX6R sa baha. Yan. Kaya ba? Kaya guys. Kanyang kalupit ng mga ZX6Rs. Oh yeah. Nice.
Shit, malalim ah. Ayan oh. Woo! Grabe. Naku. Yan. Hindi ko na uulitin. Delikado eh. Malinaw kayo ang kuha nito sa gabi. Ngayon ko lang kasi nag-try ng ano eh, mag video ng ano gabi tapos umuulan. Sana okay siya. Diba? Naka big bike ka na, matibay pa sa baha. Saan ka pa? Mag ZX6R ka na. Okay guys, ito na tatapusin yung vlog natin. At salamat sa mga nanood. Ride safe at God bless. Thank you mga kayorski. Ciao.